Secret Lake, Daang, Rosales. About sa instant Bayanihan naman, dahil madulas at maputik ang daan noon, kinailangan kaming hilahin ng isang traktora dahil nga hindi ko na siya may angat nung binuwelta ko yung sasakyan. At yun din yung way para makausap namin yung may-ari at na-share niya yung vision niya sa kanyang lugar. So lalagyan niya doon ng zipline, lalagyan niya rin ng hanging bridge, yung isang bahay dyan nasa gitna ng lake. Lalagyan niya rin ng mga bangka, mga fishing area, at mga picnic areas. O diba ang ganda? Nakakatuwa dahil yung mga kabayan natin dyan sa Acop, Barangay Acop ay hanggang tumulong. And shoutout nga para sa kanila. Thank you ulit sa lahat ninyong effort sa pagtulong sa amin dahil muntik na talaga kaming malaglag sa bangin dahil dumuduwas yung sasakyan habang at the day before, nung napunta kami ng Acop Dam, nagkaroon naman kami ng instant hitchhikers. Kinailangan namin pumunta sa ibang bayan ng biglaan dahil may kailangan kaming bilhin. And along the way na pauwi, sa kahabaan ng palayan at sa gitna ng mahabang daan, may pumapara sa amin na dalawang lola at dalawang kabataan. So, naisip kami, bakit? So, tinigilan namin kasi baka kailangan ng tulong. So, in short, sinakay namin sila dahil yung pala may hinahanap silang umalis ng umaga pa lang at maghapon na sila naghahanap. At nalaman din namin na malapit lang pala sila sa baryo namin o kabilang baryo lang namin kasi maghahapon na nun. Kaya we took the risk na isakay sila na kasi nakita talaga namin na pagod na sila. So from stranger to stranger, nagkatulungan, no? Just the day after pumunta kami ng Acop Dam, andun din yung hanggang tumulong sila sa amin. So nakakatuwa dahil yung goodness na binigay namin, bumalik agad kinabukasan. So nakakatuwa dahil yun isa sa mga kwentong COVID na tinatawag. So ano yung kwentong COVID mo naman? Balik tayo sa Acop Dam. Excited na akong balikan at makita na lahat ng mga development sa lugar na ito. At sabi niya, a place becomes more beautiful when the people there are very helpful and beautiful inside and out. God bless at alam ko malaki ang potential ng lugar na ito sa turismo. Pasyal kayo dito mga ka-journey.